Welcome to my channel. Enjoy watching. Inako ni Jesus ang agadanan na iyong ang pinaghatag sa iya, minsan ngami mawin siyang kasanglan. Sa lugar ng buo, inako niya ini, tanganin magara ang katauhan sa kaligtasan. Idulog niya to ang sa tuyang mga paligid. O Diyos na makakamahal, ipinadala mo ang sa imong bugtong na agi, tanganing iligtas kami sa kasalan. Ipinahili ni Jesus ang sa iyang maibod na pagpuyo sa imong kabutan. Buksan mo man ang sa muyang mga puso, tanganing danay kaming mag-ako ang sa imong banal na kabutan. Kami namimipi para sa kabos, nalugod si Jesu Kristo, mapanukmaning pagkamot, ang gabos sa pag-ako, ang mga sakripisyo sa buhay, na makakapagpadanay ng tunay na pagkasararo. Orasan sa samo ang grasya, na mapapakusog ng samuyang pagmamot, na ako man ang mga kadifisilan, tanganing makaptan ang kaligtasan. Kamunawayan sa Ama, asin sa Anak, asin sa Espiritu Santo. Sino sa pagpinunan, asin niya, magdalay man, asin sa panahonan, ng mga panahon. Amen. Ikaduwang istasyon, si Jesus nagpaksan ang krus. Sinasamba asin inuumang miika ang orangan.
pinakasan sa iyang krus. Pasuwas pasin sa lugar ni napo na lugar ng buho, sa Hebreo, Golgotha, tanan ng ipako sa krus. Pagburupuro. Pinansan ni Jesus ang krus, nihuling ang kasumpikalan ng katawahan. Ang krus iyong ang nagdara sa iya sa kamurabayan. Minamangot ni Jesus na paasanaman niya ang sa iyang krus. Tangan ang makanunang kita sa kamurabayan na kahadiran. Idulog niya ito sa tuyang mga pamilya. O Diyos na magkakamahal, idulog niya ako sa inyo ang mga krus na sa mong pinapaksan. Sa pagkutob niya na sa kuyang katunggan sa komunidad. Lugod makimaninigo kami sa pag-akot ng nalingkong na kamawayan na iyo at nabasan ang pagkaksan niya ang krus ng pagkawa. Ligtasan kami sa mga kasalan na huwag nagpapagawa sa krus na sa muyang pinapaksan. Lugod madala niya ang krus na sa muyang buhay sa Espiritu kan tunay na pagpinitensya kasi pagbaba ko. Ulitan sa iyong grasya sa muyang krus ni pagsakit ko. Manikus ng tunay na pagkamu. Gabos, ipinapakitipan niya ako ang sakuyang nasyon na mahalap na lugod ng krus si mapuring pagsakit huli sa iyong justisya, pagpataya at sintarastan. Lugod iniman sa kalian ng krus si pagkatawanan at sinustahera. Warasan ang grasya siya pagpusok sa muya sa pagpasal ng krus. Tanganing makatnan ng lamang sa sosyedad ang biyaya ng katanosan asin kagsawahan. Kamurawayan sa Ama, asin sa Apo, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan asin kumyan, magdalayman asin sa kapanahonan ng mga panahon. Amen. May ano to, may tent. Inatan kita, May.
Dahil sa nagsalita ng Senyor, asin sa kapilis mahigit na sa iyo. Kuya, natatalaga ang aking para sa pagbagsak sa kapatidong ito sa isa. Siya sa nagdagat at pinagdami. Asin sa iyo magsarap na lalabasong ng ispan. Tawanin ka niya ang isipan, itakunin ang puso. Nasa bata na sinabi ni Jesus sa iyo na alam ko na magpapilya at alisay na magkakaw ng biro na ito kasi dahil na magkikakas sa iyo bansa. Hindi dahil ko aram kung saan naninila. Oto po si ano. Oto. Ay, uto na eh. Si Erne. Ne, uto si Erne. Uto. Oto si ano. Oto. Salamat po. Hindi pa mo napapahingan. Hindi yung... Yan sa libot na magayon dyan ang picture. Libot na May picturean dyan. Diba sa lalaki tama ang magparaing lalaki? Manay, dito naman na yun. Manay. Ang tabang mo yan eh. Ikawalong istasyon, nasabatan ni Jesus at mga babaeng tatanging sa Jerusalem. Sinasamba ang sinumo ni kakagulangnan, tatarahon ng Diyos. Sinusundan siya ni nagulang karibupod ng kanwaan, asing mga babae na tutugtog ng nagban, nagtatangis asing pinapalambitan siya. Pagpurok-purok, ang mga babaeng nagtatangis ng hulit na nahil ang pinapasakitan sa Jesus at kagulangnan na silang namumutan. Kung kita napasuhay ni Kristo ni huli sa mga karatan sa tuwing linggo,
magtangis man kita, magmundog, ng huli sa pagkasuway na ito. Idulog niya ito ang satuyang mga pamilya. O Diyos na makakangkat, abot mo nga parayo ng mga taong nagkiluha na maging sa mong komunidad ni buhay na sinipagpamo. Itaong sa samo ang grasya, tanganing purog na makarayan kami sa iyo, kasi makamtay ang katuninungan ang kaumakan na ikaw ni Kristo. Kung sa mayang Diyos, itasan kami sa mga karakas, pag-iwan, pagkauli, asin pagkabarana. Iiwan ng taon ay namunduan, kasi pagduyan ko at sa mga saragit na Kristiyanong komunidad. Talangin kaming mamatay ang makinig ang tunay na kagayagayahan sa samong pagtiwaan ng ating samong sikulan na simbahan. Gapos. Nagangkot ang dapat na pagkalisan sa sikulan. Yaon ang presensya ng humanidad. Kadakol ang mga mayong trabaho. Inuhuli na rin ang katawan ni Maninigo o Pagkulidad. Nagtutupod kami sa tawag mo, ay kami matagis, kundi mag-uuma sa pagkakaiwan ni Patalos na pagsabuhay sa sino Pagkulidad. Nangaling makamatan ang kauswagan sa buhay. Ang marawayan sa Ama, asin sa Akin, asin sa Espiritu Santo, ikasyam na estasyon, ikatulong pagkapadugkan ni Jesus. Sinasamba ang sinuong ikaroon Tatarabot ka Diyos, igo ang muling sa bunyag na atuon, asin kaliguan na gayo at sa kuway kapabutan na iyan mautugan. Pagurok-urok, minsan nga nilabi-labi na sa iyang namamatay ng pagsabi, padagos pan pagpasa ni Jesus sa krus, napalog ng iraray siya, nagpilit na makabangon. Pinapasa niya ang kasalat ng tao, kay buha na magpadagos para sa kaligtasan ng mga tao makasaglanan. Idulog niya ito ang satuyang mga pamilya. Saya na si Basta po. Ana, magdumang ka sa auto da. Apod ko niyo.
Patukad na yun. Diyan na si R, ngani. Lagi po. Bayad ba gid? Ay, hindi. Ako po. Ay, gano'n ako kanina nagbayad sa inyo. Apat lang daw sa nagbayad. Bayad pa kita. May bayad. Gura no dang antik. Gura na bayad. Sige po. Ito si Nisan. Ito na. Oo. Di man daw kaya magtaas. Yun di po manggaruman. Ay pa man hindi kaya na ikaw magtaas. Kaya pa kaya lang si mga kairiman. Kaya kung mga kamahinap-inap ng waluay-luway na katana. Iyo, kala ko nga niyo. Kapag bagang cubicle nila. Itong pasyon na libro. Igual sa lalaki ng narang Jose, sa gagawan, lalaki malakay na siyensipiko, siya taga-Arimatea, syudad ng mga Judio, at sinagalao ng kahadayan ng Diyos. Nagdulog siya sa Pilato sa ginamit ng hawak ng Jesus. Pagpuro-puro, ibinabasa ko sa hawak ni Jesus na nagpapatunay na siya mananatagin sa tao araw sa sapo. Ang siya'y hawak ay daming buhay. Alagad makalis kung maglaw siya na buhay-buhay
Kasi sa hawak na pano sa Diyos doon na kapalawalan. Kababayan sa Ama at sa Akin at sa Espiritu Santo. Si Jesus inilubog, sinasambang sino makita ng Kasalanan ang Diyos, ang hawak ni Jesus kinabang, kinatos ng dino, ang sigurutang sa lugar ng tinukit sa tako, dahil panin inilubog mo. Pag-ulupuro, kinaraan ni Jose na taga-Arimatea, ang hawak ni Jesus sa lugar. Siya sa pagkatao sa lahat ng may nagulang pagkakon sa kanya ng Diyos. Kung kita nabubuhay sa katosa, makaibahan naman niya kung si Jesus o sili sa ibang kanya. Pagkong kita ang mata ng Jesus, siya at mata sa Diyos. Pagko sa balitong na lugar, kulit sa iwanan at sa iyong kanya. Sa panahon
relasyon na Panginoon si Kristo. Sinasama sila po ang ikang kumatan. Tatanawag ng Diyos ang nagsabi sa mga babae, dahil kang matango. Alam ko na inalang ng Diyos si Jesus na nakapako sa krus. Mahit siya, pinahal siya, sige yung sinabi. Paguro po, si Jesus na buhay niya. Tinawag niya ang kaganapan. Sumanagalan sa tuyang buhay, ang sa tuyang pagkakaw. Ang pangulong ng Diyos sa tuyang buhay, yun ang buwan natin si Kristo. Magigayipon sa iyo ang pinagkatapos ng imuha na magkabulyo bilang sa ulutan ng simbahan na nagpapakain pasiri sa kandihan ng pagkakaw, kagalayahan sa katuloy.